Hi, good morning! So, I want to share gusto ko i-share sa inyo yung aking devotion for this morning. So, sensya na, may mga manok and everything. So, nandito ako sa empty room dito sa bahay. So, walang gamit. So, gusto kong i-share sa inyo, napakagandang message ng Panginoon ngayong umaga. And I'm actually reading the book of Psalms for my devotions. So, naka-by book ako sa Bible. So, ngayon, nasa Psalms 4 na ako. Psalms 4, sana samahan nyo ako basahin. Actually, short lang siya, so babasahin ko siya ng buo. And sobrang ganda niya and sobrang timely niya ngayong ang ingay ng mga aso. So, yun. So, sobrang timely niya kasi sa lahat ng ating mga pinagdadaanan ngayon. So, this is a very encouraging promise and word of God. So, simulan natin. Psalms 4, Answer me when I call to you, O my righteous God. Give me relief from my distress. Be merciful to me and hear my prayer. How long, O men, will you turn my glory into shame? How long will you love delusions and seek false God? Know that the Lord has set apart the godly for himself. The Lord will hear when I call to him. In your anger, do not sin. When you are on your bed, search your heart and be silent. Offer right sacrifices and trust in the Lord. Many are asking, who can show us any good? Let the light of your face shine upon us, O Lord. You have lifted my heart with greater joy, that when their grain and new wine abound, I will lie down and sleep in peace. For you alone, O Lord, make me dwell in safety. So, sobrang ganda ng salita ng Panginoon. Actually, meron akong 3 points na gustong i-share sa inyo through the whole Psalms 4. So, yung una, sa una is yung una is yung Psalms verse 1. Sa verse 1 pa lang sobrang powerful na. And yung unang point dito is, pinakita sa atin dito ni David yung pakikipag-usap niya sa Panginoon. How he talks to God. Dito, sa Psalms 4 verse 1, pagbabasahin natin siya, Answer me when I call to you, O my righteous God. Give me relief from my distress. Be merciful to me and hear my prayer. So, unang-unang gusto kong i-share sa inyo is, anong sabi ni David is, Answer me when I call to you. Yung prayer niya is, hindi lang basta-bastang humihingi siya ng tulong, humihingi siya ng blessing, but nagsisik siya ng power from the Lord. Hindi lang siya yung simpleng prayer. Sobrang intimate ng relationship kasi niya with the Panginoon, yung sa Panginoon. Kaya yung prayer niya is parang, sagutin mo ako, Ama. Sagutin mo ang aking panalangin. And meron siyang pinapanghawakan every time na mananalangin siya. And that is una, give me relief from my distress. Be merciful to me and hear my prayer. Those 3 are the promises of God. Na ang Panginoon ang ating siya ang magbibigay ng relief sa atin. Diba? Siya yung tagabigay ng ating comfort. Ang Panginoon ay merciful. Diba? At ang Panginoon ay nakikinig sa ating panalangin. So, yun yung 3 bagay na pinanghawakan niya sa kanyang panalangin. So, yung pinakamahalaga dito is when we seek God, kailangan pag sinik natin yung Panginoon, may power. Hindi lang basta-basta na nagsisik tayo sa Panginoon, pero pag nagsik tayo sa Panginoon, dapat may power yung prayer natin. Okay. So, pangalawang point is, yung una is David was talking to God. Pangalawa is he was talking to men, sa mga tao. How long, O men, will you turn my glory into shame? And how long will you love delusions and seek false God? Know that the Lord has set apart the godly for himself. The Lord will hear when I call to him. So,
dito sa sumunod na point is, tawag dito, si David, he's talking to men. Ang highlight ko talaga dito when I was reading this is how long. Lahat tayo makasalanan, walang hindi makasalanan sa atin. Lahat tayo is struggling. Okay, lahat tayo ay nag-struggle. Lahat tayo may mga pagsubok. Lahat tayo may pride. Lahat tayo meron nun. Ang tanong dito is how long? Hanggang kailan tayo hahawak or kakapit sa mga kasalanan natin sa buhay? Hanggang kailan tayo tatalikod sa Panginoon? Hanggang kailan, 'di ba? Ang tawag dito, always ask yourself kung nag-struggle ka man ngayon is hanggang kailan ka mananatili dyan. 'Di ba? Tapos, gustong ipakita sa atin sa verse 3 that know that the Lord has set apart the godly for Himself. The Lord will hear when I call to Him. Ang Panginoon, sinet apart niya, hiniwalay niya na yung mga anak niya. Alam ng Panginoon kung sino ang anak niya. And yung mga anak niya na yun ay sineparate niya for His glory. Gagamitin niya for His glory, babaguhin niya for His glory, diba? And He will bless yung mga anak niya. Kaya the Lord will hear when I call to Him. Nakikinig ang Panginoon sa panalangin ng kanyang mga anak. Tapos, yung pinaka-favorite part ko is yung third point. Yung third point is, David was talking to himself. David was talking to himself. Actually, at this point, I was talking to myself na. In your anger, do not sin. When you are on your bed, search your heart and be silent. Sa panahon ngayon, madalas maraming galit. Maraming nagagalit sa mundo because of selfishness, greed, daming galit sa government, daming galit sa kapitbahay, galit sa kapwa, galit sa family, or galit sa mga bagay-bagay na nangyayari sa mundo. Diba? And marami naman talagang nakakagalit na nangyayari sa paligid natin. Pero, ang pinakamahalaga dun is, in your anger, do not sin. Bakit sinabi ni David doon na in your anger, do not sin? Kasi may tendency tayo na kapag galit tayo, yung emosyon natin sobrang taas. Nakakapagsalita tayo ng hindi maganda, nakakagawa tayo ng hindi maganda, nagkakasala tayo lalo sa Panginoon. Kaya sinabi niyo dito, 'di ba, when you are on your bed, 'di ba? Una is search your heart. Pangalawa, be silent. Kung tayo nagagalit, may nawi-witness tayong kagalit-galit, diba? Huwag kang basta umakto. Search the wisdom of God. Search your heart. Kumalma ka. Be silent. Pakalmahin mo yung sarili mo. Huwag kang mag-act dahil galit ka. Diba? And, yan, pinakamahalaga is seeking the right wisdom para hindi ka basta-basta makakagawa or makakapagsalita ng hindi maganda. Isa pang sinabi ni David dito sa sarili niya is offering the right sacrifices and trusting in the Lord. Kailangan kasi natin mag-offer ng right sacrifice. Hindi lahat ng sakripisyo tama. We need to know the right sacrifices for the Lord. And dun sa right sacrifices na yun, we have to trust in the Lord. Diba? Yung right sacrifices natin, we have to trust Him as well. Hindi lang basta-basta lang tayong right sacrifice. Diba? Pair up sila. You're sacrificing and you're trusting. Yung mga sacrifices na to, dapat according sa will niya, hindi lang dahil kagustuhan natin. Diba? Yan, mga right sacrifices natin sa Panginoon is, syempre, unang-una, yung ating prayer time. Pinakamahalaga, lalo sa sitwasyon natin ngayon, is yung mag-intervene tayo. We have 24/7. Ngayon, nasa bahay tayo and wala tayong ginagawa. What do we do? Ano yung mga ginagawa natin? Cellphone na lang, Facebook, TikTok, diba? When we can actually pray, we can actually read His Word, we can actually seek Him, diba? Do praise and worship, diba? Sa Panginoon, habang nasa bahay ka. Diba? Wala tayong katwiran sa Panginoon ngayon. Kasi, we have all the time, diba? For dun sa hinihingi niya sa atin. Tapos, syempre, magtiwala tayo sa Panginoon. And, verse 6, yan. Many are asking, who can show us any good? Let the light of your face shine upon us. Diba, David was talking to himself from verse 4 hanggang dito. So,
tawag dito, dapat maipakita natin yung glory ni Lord through us sa buhay natin. Hindi lang siya mananatili nakatago sa atin, kundi we will let His light shine upon us. And yung light na yun, pag nag-shine sa atin, makikita na ng iba. Tapos, wait lang. Continuous, may announcement. Pero yun, matatapos na. So, I have last 2 verses. Verse 7 is, this is my favorite verse sa buong Psalms 4, is babasahin ko siya ng buo. And you have filled my heart with greater joy than when their grain and new wine abound. I-highlight ko tong verse nito, verse 7. This is the joy that comes from the Lord. Na, sabi niya, you have filled my heart with greater joy than when the grain and wine abound. Diba? More than pa yung joy na kayang ibigay ng Panginoon kapag tayo ay punong-puno ng blessing. The joy that comes from the Lord is you have that joy whether you have full in blessings or you have full or empty. Meron or wala, you have that joy from the Lord. Yun yung greater joy na hindi kayang bilhin, hindi kayang alisin ng kahit anong pagsubok, kahit anong trials na meron dito sa mundo. Diba? Yun yung joy na meron yung mga anak niya. And lastly, I want to leave the last verse sa inyong lahat is, I will lie down and sleep in peace. For you alone, O Lord, make me dwell in safety. Ang kanyang mga anak okay, is forever safe in the Lord. I will lie down, kayang matulog ng may kapayapaan sa puso, that God is in control, that we are safe in the hands of the Lord. So, ngayong umaga nito, I just want to share with you all that sa lahat ng mga nangyayari ay ang Panginoon ay in control pa din. I just hope and pray for everyone na isik natin ang totoong Panginoon sa mga oras na to. Na hindi lang tayo manatiling nag-aantay, manatiling bored, kundi sa mga oras na to, we really seek Him. Kasi, tulad nga ng sinabi ko kanina, diba, hanggang kailan tayo mananatili na ma-pride, hanggang kailan tayo tatalikod sa salita ng Panginoon, hanggang kailan tayo tatalikod sa Kanya. So, I challenge every one of you na to start opening up your Bible, start praying, start seeking Him. You open your heart nyo, and I pray for everyone. If you need help, if you have any questions, pwede nyo naman ako i-message. And I want to help everyone. I want to help you get closer relationship or mas magkaroon ng mas intimate na relationship sa Panginoon. Kasi kayo mag-alala, kasi ako din, I'm still seeking, I'm still in that seeking Him para mas magkaroon kami ng intimate na relationship. So this is day 1 na aking daily devotion, and gusto ko lang siyang ibalik, hindi para sa kung anong nakadahilanan. But I want to use social media right now para i-share yung Panginoon and i-share yung katotohanan niya sa inyong lahat. And dahil we have to make use of everything na meron tayo for His glory. So this is not for me, this is not for anything na kung ano man, but this is to share yung joy, yung glory, yung pag-ibig ng Diyos sa inyo. Sobrang haba lang pala, pero yun. So yun, thank you and God bless.